Hindi ka pa rin umalis ha? Opo. Nahirapan ako maghuli. Tinuka ako sa kamay. Ayun mga kasinag, alpasan muna natin ito doon sa kung saan natin siya laging papakainin. Ito si pagaspas mga kasinag, dito lang po natin ilalagay. Ayun si pagaspas. O dito ka lang muna ha. Ito pala, may dala pala ang pagkain. Pagaspas. Ito karning manok to, karning manok pagaspas. Pagaspas. Ay. Pagaspas. Indulan tayo mga kasinag. Ayan na. Ang ganda ng panahon kanina. Ngayon buwanat na naman. Itong mahirap dito sa amin mga kasinag, pagpabugso-bugso ang ganitong ulan. Ayan si pagaspas mga kasinag, nakikita nyo. Tapos yung pagkain niya, yan piyatong po dyan Ayan, taas. Nakikita naman yan ni pagaspas mga kasinag. Hayaan na natin siyang mamuhay ng malaya. Parang pinagat sa akin. Ayun, may langgam palan. Pinagat ako. Sakit. Wala si kalanggam yan. Hayaan na natin si pagaspas mga kasinag na maging malaya dito sa labas. Nakakaawa naman kung ibibilanggo pa natin siya. Ang tagal na nga niyang nakakulong dun. Tapos pagdating sa akin, ikukulong ko pa. Nakakaawa naman mga kasinag. Ngayon, andito siya. Ayan kaso lang umuulan. Narong timing tayo. Ang ganda ng panahon kanina, nagpakita ng haring araw. Pag lagay natin kay pagaspas dito, binanatan tayo ng ulan. Pambira, inulan tayo. Si pagaspas mga kasinag, ayun gusto niyang umakyat doon sa puno. Ayun, naghahanap ng sisilungan. Okay lang yan, nang masanay siya sa labas mga kasinag, matuto siyang dumiskarte sa buhay. Huwag kayo mag-alala mga kasinag, hindi ko naman po papabayaan niya si pagaspas. Sasanayin lang natin yan dito sa labas, kasi matagal na nakakulong sanayin natin yan. Dito lang natin hahatid-hatidan ng pagkain. Ano? Hindi ka pa rin umalis. Hindi ka pa rin umalis dyan. Hindi ka pa rin umalis ha. Opo. Mga kasinag, sa lahat po na ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel.